Tatanga chat kini Debbie, i-order na. Hindi na mo sumsum bata. Ano, may order. Pero si kayo ka nagbayad. Wala dyan. 5K. Ay, ka no. Ay, ka no. Allah. Walang barya. Walang barya na. Oh, halaan niya nga rin dyan. Bayadan niyo. Oh, let's go. Ayan si Leah. Ay, classmate lang, be? Haan. Kasi bayadan yan na? Bayadan yan? Hindi mama, ang mga. Hindi ka bayadan. Hindi ka na Oh, yan. Oh, ba? Knock knock. Picture, picture. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ala. Relax, prank lang yon. O, diba? Kakaibang birthday prank. Surprise! Anyways, just want to greet you a happiest birthday. Sorry, dahil hindi na naman tuloy ang aking pag-uwi for the third time. Bawi ako pag okay na ang sitwasyon sa mundo. Nakita mo namang ginawa kong lahat, makauwi lang, pero di pa talaga will ang aking pag-uwi. Blessings. Tandaan mo sana lagi, andito lang akong nagmamahal sa'yo. Agasong that, hiling ko lang sa'yo ang iyong pagbabago. Lagi mong uunahin ang mga anak mo. Mag-ipon, mag-ipon, at mag-ipon. Yun ang main goal natin para sa future ng mga anak natin. Lagi mong tandaan ang yung sakripisyo ko na magpakalayo at mag-work dito sa ibang bansa para mapabuti ang mga anak natin. Sana ganun siya din. Tulungan lang tayo pa. Subukin man tayo ng tadhana, away bate, pero dance with it lang at walang iwanan. Hold on lang, cause you know what God give you to me to change you for the better. Inom at yosi, tanggalin mo na yan, cause you're not getting younger anymore. You're getting older already, so be mindful for your health, okay? Nang-high blood ako sa tuwing sinusuway mo ako. Nag-promise ka, pero di mo naman ginagawa. Masakit sa dibdib. Ba? Sana intindihin mo kung bakit ako nagagalit, ha? Hindi para sa akin to, pero sa sarili mo din yan. Health is wealth. Ang buhay, no, mamati ka. Tandaan mo lagi mong masasalamatan si Lord sa lahat ng blessings na natatanggap mo at ng family natin. Huwag mong kalilimutang magpasalamat sa Kanya, okay? Miss you so much pa. Happy, happy birthday, mahal ko. Enjoy your day. P.S. Paki-reimburse pala ang binayad ko dito. Joke! Wish ko lang na yung yosi at alak na maiinom mo sa birthday mo, ilas na alak na din, nadadapo sa lalamunan mo. Promise is a promise, change for the better pa.
love you. Love that. One and only love. Dave. Ay. Kaya kayo mo may pag-alit sa ginagawa ni Ma'am Deli. Thank you, ma. I love you. Happy birthday, Birthday, sir! sir! Happy birthday! Thank you po. Sana magustuhan nyo. Ano usapan nyo? Pizza!